Hello sa inyong lahat. Kumusta kayo? Sana ay okay lang kayo. Ngayon ay magluluto tayo ng fried chicken with sweet tomato sauce.
yun na po yung ginawa natin na fried chicken with sweet tomato sauce. Tapos may chili din para maanghang. Sana ay nagustuhan nyo. Inabot na po tayo ng gabi at saka nag-brown out pa. Kaya madilim na. So, hanggang sa susunod na video na lang. Yung hindi pa nag-subscribe, kung gusto nyo, click nyo lang yung subscribe button. At saka kung nagustuhan nyo yung video, click on the like and see you on the next video.